Carla, okay pa ba kayo dyan? Hindi kayo nilalamig? Hindi. Sige, mag-ingat kayo dyan. So ito guys, ngayon kami ni Tristan naglalakad sa mas snowy na panahon. Walang magagawa kundi maglakad kasi ito yung kailangan namin gawin dahil ito yung ginagawa namin tuwing gabi. Bago matulog, kailangan siyang lumabas, maglakad para, yun na, alam niyo na. Basta pag may ganitong may pet, kailangan gawin to ganito. So, yan, sumusugod kami ngayon sa Winter Storm. We're expecting 20 to 25 centimeter of snow daw ngayon. Mula ngayong araw to hanggang bukas. So, tignan natin kung gaano nga yung kataas. Ngayong taon, ito sakali yung pinaka mataas na accumulation ng snow. At saka to tamang-tama lang din kasi yung first day of winter ngayon. So parang tinaon talaga magsusnow siya. At saka maganda rin dahil magki-Christmas. So white Christmas. Nung nakaraan lang, kahapon lang brown na yung ground kasi na-melt na yung dating snow. Yan, accumulate na naman siya ulit. Yun. Tristan, saan tayo pupunta? Saan ka pupunta? Biglang liko ka. Saan ako dinadala ni Tristan? This is not the way, bud. Okay, no. Go this way. Okay, wait a second. No. Okay, keep going. Go, keep going. Go. Basta nakasuot siya ng boots. Takbo lang siya ng takbo. Kasi hindi niya napifeel masyado yung snow. Lamig ng snow sa ground. You do your thing now, ba? Oh my. Sumusuong tayo ngayon sa Winter Storm, Tristan. Huwag mo kong i-drag. Madulas, buddy. Okay, naka-abs ka rin naman Tara na, uwi na tayo. Halika na. Oh, na-stuck ka na dyan. Halika. Go home na. Timo. Pasang-pasa ka na. Tara na. Ako rin. No? Let's go na. Lakad na, uwi na. Simula yata yung snow kanina, yung pag-pour ng snow. Mga alas 5 lang yata. Kasi ngayon alas 6 lang. 6:30. Makapal na. Saan na wala mga Tristan? Hindi pa. Basa na eh. Oh, sige na, uwiin tayo. Bisan mo. Ako pala, kailangan pumilis. Ikaw pala bilis. Keep going, buddy. Sige, takbo. Hindi ka naanuhin yun. Taas siya eh. Nasa loob kaya siya. Takot ka. Carla, okay pa ba kayo dyan? Hindi ka nilalamig? Hindi. Sige, mag-ingat kayo dyan. Malakas na mataas ngayon. Taas mamaya yung snow. Pamayang gabi, tataas pa. So, marunong na kayo, Kayo na bahala, Carla? Okay?
Carlo, ikaw din. Ingatan mo yung kapatid mo, Carlo, ah. Okay, sige. Ikaw, Tristan. Basa ka na. Ako din. Ito mo. Oh. Yung jacket ko. Santa Claus, okay ka pa dyan? Hindi. Kaya tanggalan natin yung mukha mo. Na ano na eh. Hindi na makita yung mukha mo. Ayan. Okay, shovel mo na si Nanay Tristan na. Wow. Good morning, sunshine. Wala na ako madaanan. Na-stuck pa yata doon yung bus doon sa kan. Hindi na makaalis. Oh, that's good. Thanks to all your relatives in nice places. Ay, pareho pala yung nangyayari doon sa isang bus tsaka ito. So dalawang bus talaga yung na-stuck pala rito sa street na to. Sa pangalawang bus tong na-stuck dito. Ha? Dito siya nakarating eh. Oh. Aray ko. Ito yung unang bus na stuck dito sa street namin. Paano hindi nakain ng bus yung nakalaki niya, no? Kaya gumawa na ng maze mo para may daanan ka. O, diba? May daanan ka na. O, nasaan ka na?
O, diba may maze ka na? Tsura mo. Ganda ng maze mo, no? Dito tayo, abangan kita. Oh, nasaan ka na? Nasaan ka na? Nasaan ka na? Oh? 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 Tsura mo yung balahibo mo na naman mamaya. Ganda, buhol-buhol na naman yan.